Then mestra ko, favorite ako, uling agad ako pamak-drawing ng pamak-decorate sa blackboard nung ating nanganong season, New Year's. Mag-drawing kung papamakong ka rin blackboard, nung Valentine, mag-drawing kung puso-puso. Pinilibre yung pagkakain, mayabi kay Lisyon. Mag-drawing ko. Gusto yun ko. Kaya ako na namang yung examen, nakababa yung grade ko, yung apat yung capset, mag-drawing ko mo. So, yung ka na akong pa mag-drawing, ma-develop niya high school ko, gagamit na akong pintura, watercolor, yung pisa, kung painting, nung pong portrait pin, practice ang kularet ng kalungurang, kung pong kamag-anak, ketchan ko, Lara, sinala ka mo rin, bisane ko, ang ganyang, bisa na akong manakitan. Itong galdita, babayaran na ako, kasi burida lang. Ang ganyang magkakong nila, mag-aaral kong college ka, yung fine arts, at painting pa mo rin. At kay Bandanita, may gallery kami ganyan, king club. Hindi yung Amerikano, burida yung mag-collection paintings. So may nawa na akong ginawang painting ng burida, pinsane ko. Tsaka din pa ako isang portrait ka na ako ganyan, tinawa ko din governor's king Capitol building ka, makasabi nila, nakadwa ng pagletrato ka naman yung governor, pagawa na rin ng portrait, ng portrait ay pagagawa, pagawa na larin. Dilapin yung pagawa, kung yung sila ako Amerika kanita. Sakit ang pinimikit kami kini. Kitty, niya, Tio Kitty, huling na tatula rin ang painting. Nukal na kanya, dito ang portrait na rin, president, kasi there, huwag na kayo, akit sila naman dito.